nung panahon namin. From maybe 25 years ago, ang title Christian song. Like Christian song. Ang title, Because of Who You Are. Sino nakakaalam na kami? Because of Who You Are. It starts with you spoke the words, and all the world came into order. You waved your hand, and planets filled the empty sky, etc. etc. Pero ang sinabi ng kanta, although these things amaze me, sabi ng singer, although these things amaze me, yet a greater wonder brings me to my knees. That is not, and what brings me to my knees is not that space is infinite, not that the planets are huge and light years away. How did God create that? How does God create a sun that is not exhausted with energy? Hindi yun eh. Ang and shock sa akin and nakakapagpaluhod sa akin yung pagmamahal ng Diyos sa akin. Yung Diyos siya, gumawa na nga nitong mga dambuhalang at pambihirang mga ginawa ng nilalang, pero nagkatabang tao pa at inako pa yung kasalanan ko at kamatayan ko at binigyan pa ako ng buhay. Yun daw ang talagang wonder. And that, the peacock is beautiful. Peacock they proclaim the greatness of God. The elephant, its size, can proclaim the enormity of God. The little insect can proclaim the glory of God. Scientists can proclaim the glory of God. But we're not called to proclaim God that way. We're called to proclaim God through what brings us to our knees. Understand what I'm saying? Ano yung nagpapaluhod sa'yo? Ano yung nagpapaiyak sa'yo? Ano yung nagpapa-praise God sa'yo? Yun ang i-declare mo, yun ang ipoproclaim mo, yun ang ipapatotoo mo. Because if you're a scientist, then you can study the planets and this and that, in physics and chemistry. All of those are God's creation. And you can be amazed at the beauty of God's creation. But all those are nothing compared to the wonder of it all, like the song says, which is God's love. And that, my brothers and sisters, my fellow witnesses, that is what we are called to be witnesses of. Pag sinabing these things, yun po yun. May sariling role ang ibang creation, ang mga hayop, ang mga halaman, pananim, ang langit, lupa, bundok, dagat, valley, at kung ano-ano pa. May kanya-kanya silang papel. At meron silang kanya-kanyang paraan para iproklama ang Panginoon at tagapaglikha natin. Pero tayong mga tao, we were created differently. We were created in the very image of God. And we are to proclaim His nature. Not just His creativity, not just His ability to make something out of nothing, but His very essence, which is goodness and love. Doon po tayo tinawag na magproklama. Kasi, iba tayo eh. Iba tayo sa mga halaman, iba tayo sa mga hayop. Hindi ko sinasabing mas importante tayo, siguro sa mata ng Diyos, talagang mas importante tayo, pero yun eh, kasi yun ang greatest miracle from God. That He loves somebody like you and me.
At yung miracle na yun, we are to duplicate. Paano natin maduduplicate yan? Yung masama rin, pinapatawad din natin, tinatanggap din natin. Alam niyo nung isang araw, muntik na kaming maliit ng mga bata. Alam niyo kasi sa amin actually, meron mga pandisalan, kasi pandimarila lang. Medyo, alam niyo naman ang presyo ng pandimarila, mas mahal sa mga, di ba? Doble nga yata minsan. Anyway, may natadaanan kami papunta dito. At bumili muna ako ng pandesal. Ang dami, nung nandun ako, isa lang yung nauna sa akin. Tapos nagdatingin yung mga tao. May isang pinasingit sa akin. So, sabi ko, Tapos, pangalawa ulit, pinasingit sa akin. Tapos, 3 tao pinasingit sa akin. Yung una, ang ginawa ko lang, tinitingnan ko lang yung mga sumisingit. Yung tingin na nakakapanliit, na hindi naman ako ganun. Pero, yun pala nakakapanliit na yun. But anyway, sinabihan ko yung nagbibenta. Sabi ko, 3 na yung pinapasingit mo sa akin, ha? Wala bang sistema dito? At medyo nagalit ko ako at nagko-confess ako. Nag-confess na rin ako ngayon. Nagalit ako dahil sabi ko yung galit siguro, di ba? Pero, ang miracle, yung kung kaya natin magpatawad, magpalagpas, hindi magkonsinti, hindi po magkonsinti, kundi magpatawad, katulad ng Diyos. Kasi ang Diyos nagpapatawad sa atin, hindi po konsintidor ang Diyos natin, nagpapatawad lang. Napakalaki po ng diferensya. Pero yun yung miracle. Yung dati kang masungit, mapapabait ka ni Lord. Yung dati kang mamamatay tao, gagamitin ka ni Lord para magligtas ng mga tao. Yung dati kang drug addict, at ikaw naman ngayon tumutulong sa mga drug addict. Yun po ang miracle na calling natin. You are witnesses of these things. Dati si San Pablo mapatay ng mga Kristiyano. Tapos ngayon siya na yung namamatay para sa cause ng Christianity. Wala na ako sa mga sure. But you are witnesses of these things. What things? We are disciples and witnesses. Ano ba ibig sabihin ng disciple? Ang disciple, pupil, estudyante, isang taong natututo. Natututo kanino? Sa nagtuturo sa kanya. Kaya nga tinawag si Jesus na rabbi, di ba? Teacher. Ang mga disipulo niya, natututo sa kanya. Ano yung natutunan sa kanya? Siyempre yung tinuturo niya. At expected ang isang disipulo na maging produkto ng kung sino ang nagturo sa kanila. Mga teacher, tandaan po natin yan. Dapat maging proud tayo sa mga produkto natin. Dapat huwag natin silang ikaya. Sikapin natin, actually lahat tayo teacher, sikapin natin na hindi tayo mapapahiya sa produkto natin, sa pagbuhos natin ng pagtuturo sa kanila. Pero yun, ano ba yung tinuturo sa atin? Ang tinuturo ba sa atin kung paano maging religyoso? Ang tinuturo ba sa atin ni Jesus? Nag-seminar na ba si Jesus sa gospel tungkol sa gifts of the Holy Spirit? I'm not saying those are wrong. Nag-seminar na ba siya sa mga kung ano mga theology natin? Hindi. Ang tinuro niya at ine-expect niyang maging witness ang mga disipulo yung tipong mga sermon on the Mount. Hindi po ba? Beatitudes. Hindi po ba? Yung serve one another. Hindi po ba? Masyado kasi natin minsan pinapakomplika ang Christianity, pero napakasimple lang eh. Mahalin mo yung kapatid mo, yung kapwa mo, tulad ng pagmamahal mo sa sarili mo. Wala kang iba-violate na batas o commandment ng Panginoon kung meron kang pag-ibig. Now,
That's what we are supposed to be disciples and witnesses of. That's a high calling. At tayo lang, katulad po na sinabi ko, hindi po tinawag ang ipis na magproklama ng pag-ibig ng Diyos. Hindi po tinawag ang langaw na magproklama ng pag-ibig ng Diyos dahil ang langaw, makulit, di ba? Hindi ganyan si Lord. Tayo ang tinawag na maging ganun. So, paano natin gagawin yun? Kung sino ang hindi tumutupad o sumusunod sa pamamaraan na itinuro ng Panginoon, dahil sila ay naliligaw, edi tulungan natin sila na i-observe kung ano yung tinuro sa kanila. Alam naman nila yun kaya lang nakakalimot Kaya nga, di ba, tinawag tayo ng gospel, yung mga readings ng Sunday. Kung merong naliligaw, responsibilidad natin na sila ay paalalahanan at pabalikin sa tamang landas. Why? Because we're witnesses. We're disciples. Again, not in condemnation, not looking down on them, not putting them down, not belittling them, but lifting them up and saying, reminding them, Jesus is the way, the truth, and the life. The way, the truth, and the life. Siya ang paraan. Siya ang buhay. Siya ang katotohanan. Nakakalimutan mo yan siguro, brother. So, pinapaalalahanan kita. Kasi ito lang ang paraan eh. Ito lang ang paraan eh. Hindi po, like I said, that what Jesus said, His statement is not an exclusive statement. It's not meant to exclude anyone. It's actually meant to include everyone. Nagtuturo ng tamang daan. Tamang daan saan? Sa buhay na walang hanggan. Kung naliligaw, itong paraan. Balik tayo, brother. Balik tayo, sister. Kasi, hindi natin alam kung kailanganin din natin si brother at si sister na mag-minister sa atin at magsabi, brother, ikaw naman nakakalimot. You are witnesses of these things. And it's such a high calling because only man has been called to them. We were created in God's image and likeness. And Jesus says, not just the Bible, it's Jesus' own words. Jesus said, signs and wonders shall follow my disciples. Ang interpretasyon natin dyan, maaaring tama naman, no? Signs and wonders, yung mga himala, yung mga gifts of the Holy Spirit flowing through us, that's good. That's true. But a sign is an attestation, a proof of something. Signs shall follow my disciples. Susundan sila ng mga patutuo ng mga tinuro sa kanila. Dapat nag-uumapaw sila kung ano yung tinuro ko sila. Tinuro ko sa kanila. And I don't remember Jesus doing this, and I'm not saying this is wrong. I don't remember Jesus teaching, speaking in tongues. I speak in tongues, I believe that should be that's a healthy part of a Christian's life. Pero yun ba yung sign na sinasabi niya? I believe in healing. I believe that. But all of those are just manifestations of what sign should really be there. That is God's love and God's compassion. Bakit tayo nag-heal? Kasi nagmamahal tayo eh. Di ba? Bakit tayo nagpipray? Bakit tayo nagpo-prophesy? Kasi may concern tayo, may compassion tayo. Hindi yung healing, hindi yung gift, hindi yung prophecy, hindi yung working of miracles or whatever gift we have. Hindi po yun ang signs. Ang sign is why we do them. That's the sign that should follow us. So that in everything we do,
that sign is evident. Pag wala yung sign, minsan evident din. Di ba? Kung walang pag-ibig, minsan evident din yun, nararamdaman din yun. Di ba? But that is the sign that should follow us because we are disciples, we are products of our Master. And our Master taught us who He is and what His kingdom is about. You understand what I'm saying? Yun ang dapat maging patutuo sa atin. Attestation. So that when people see us, they don't see our ways. Di ba? Yung iba, kilala sa pagiging magaling sa theology. Yung iba, kilala sa pagiging magaling kumanta, o magaling sa art, o magaling sa preaching, o magaling mag-lay hands at magpagaling ng mga tao na may sakit. Ano ang bottom line na sign? Whatever gift we operate in, whatever our talent, whatever we use, those should just be manifestations of the real sign that should be within us. That we are disciples of God because we have this in us. I hope I'm making sense because I'm talking about the nature of God in us. We are disciples not so we can learn the technical things and the theological things, but so that God's heart can be in us. That's what a true disciple is. That's what a true student is. They get the teacher's heart. Hindi yung pinapamemorya niya. Di ba? Kasi pinapamemorya niya, pagdating niya ng kung grade 5 siya, naging grade 6 siya, pagdating niya ng grade 6, makakalimutan na niya yan eh. Pero kung yung puso ang nalipat, totoong estudyante yan. Totoong disciple yan. Which is why I don't believe in memorization. I teach that. You can open your books, you can close your books. Understand how to solve a problem. Because if you do, you don't have to memorize. In fact, understand how formulas work. Because if you understand how formulas work and how they're formulated, you don't have to memorize. Ano nga bang formula para sa area ng circle, area ng vertical? If you understand the heart, then you're a true student. So if you understand the heart of God and you've got it in you, God's love, God's compassion, God's mercy, God's kindness, then all the other things will follow. You don't have to memorize verses. You don't have to memorize or identify the fruit of the Spirit or the names of the 12 apostles. I'm not saying those are wrong, but what is the gospel? What are we supposed to be disciples of? And what signs should accompany us and should be overflowing in us? The heart of God. So remember, a disciple is a student, a pupil. Ano ang tinuturo ng teacher sa atin? Ang tinuro ba ng teacher sa atin sino pumatay kay Lapu-Lapu at kay Magellan o gusto niyang ipaalam sa atin na maging makabayan ka, kaya niya tinuro sa atin ng history. Di ba? Hindi ganun ka-importante malaman natin yung mga detalye ng mga Treaty of Paris sa history, no? Kaya tayo nag-aaral ng history para natin ma-appreciate ang history ng sarili nating bayan at yung mga nagbuwis ng buhay at dugo para natin makamit ang kalayaan natin sa sarili nating bayan. Understand what I'm saying? That's the heart of the rabbi, the teacher, the master. We have that. All other things will follow. Then we can truly be witnesses. And that will just flow
naturally. Hindi na natin kailangan, paano ba mag-witnessing? Ano ba yung four spiritual laws? Ano ba kailangan matanda ang scriptural verse? Para ako makapag-witness sa isang tao. Hindi. Kung alam natin ng isang tao nag-i-struggle sa isang area sa buhay niya at ministera natin, yun na po ang pagiging witness. At saan manggagaling yan? Hindi nyo kailangan magbukas ng Bible. Saan manggagaling yan? Sa puso, sa buhay, sa karanasan at relasyon sa Panginoon. Amen po ba? Amen. Ganyan po ang pamamaraan sa kaharian ng Diyos. Ngayong gabi, meron uli tayong isang magpapatotoo